What's up mga tol? Welcome back to Paano Ba Tutorial. So for today's video, i-share ko sa inyo kung paano palakasin or gawing stable yung data connection ng ating mga dito SIM card. So marami akong nakakita sa mga Facebook sa dito Facebook page na kung saan as minsan daw humihina or mawawala yung connection at uh, hindi stable yung kanilang mga data connection ng kanilang dito SIM card. So i-share ko sa inyo yung tricks mga tol. So bago natin gawin ang tutorial is Paraful muna mo natin yung ating pag-giveaway last video na kung saan is nagpag-giveaway tayo ng dito SIM card. So i-copy lang natin ang link at punta tayo sa ating YouTube random comment picker. So i-paste natin yung link dito. Ayan. Tapos filter duplicate user. Filter comment based on a specific text. So dapat with hashtag paano ba tutorial. So, ayan mga tol, get YouTube comments. So, check natin kung ilan yung sumali. So, meron tayong unique of 5 comments. So, ayan mga tol, is start na natin. So, good luck po sa mapipili na manalo ng ating dito SIM card. So, ayan mga tol, congrats kay tol Jess Isconde. At ikaw yung maswerte nanalo, nanalo ng ating dito SIM card. So, shout out na rin sa yo tol. Comment down below kung paano ko sa yo masend yung at yung dito SIM card. So ngayon mga tol, simulan na natin ang tutorial. So shout out kay Tol Jason Pimutcha at saka kay Tol Donnie Place. So maraming maraming salamat sa inyo mga tol sa pagsuporta sa ating channel. At para naman sa mga gusto magpa-shoutout sa ating susunod na video, comment down below mga tol at pipili tayo ng may shoutout natin sa ating susunod na video. So ngayon mga tol, yung tricks na sinasabi ko is gagawa tayo ng APN exclusive for dito SIM card. So dito sa settings mga tol, at sa dual SIM settings, so dito SIM yung meron akong data ngayon, so yung dito SIM ko is nasa SIM 1, tapos dito sa access point MIM APN ng ating dito SIM card, makikita nyo na naka-default APN pa tayo. So mag-speed tayo mga tol para makompare natin yung ating makukuhang speed test sa uh, default APN tsaka yung sa bagong APN natin. So ngayon mga tol, punta lang tayo ng speed test, tapos open natin. Ayan, dito. So, speed test tayo. So, meron tayong ping na 32 ms and jitter of 6 ms. So, ayan mga tol. Ito yung sa default APN. Tapos sa download mga tol, meron tayong 8.47 Mbps. Tapos sa upload naman is meron lang tayong mga 8 Mbps. Ayan. So, palalakasin natin yan mamaya mga tol. So, meron tayong upload of 8.19 Mbps. So kahit na full bars mga tol, ito, yung, ito lang yung nakuha natin. Tapos yung oras natin ngayon is 4.47 PM ng hapon. So ngayon mga tol, balik tayo sa ating settings. So dito mga tol is gagawa na tayo ng bagong APN. So click lang natin yung new APN. Ayan. Tapos dito sa name mga tol, click nyo yan. Tapos ang ilagay nyo ng name dyan is dito Uh, 4G Google APN. So yan yung sa name mga tol. Tapos sa APN naman mga tol is internet.dito.ph. So same sa APN sa default APN pero sa username is meron tayong ilalagay. So dito sa username mga tol, ang ilagay nyo dyan is Google hashtag server. So, ayan mga tol. Sa username is Google hashtag server. So, okay. Tapos, dito sa server mga tol, ayan, is ilagay natin www.google.com. Ayan. Tapos, sa authentication type naman, is ilagay nyo dyan yung pop or chop. So, yung pinakailalim mga tol. Pero kung hindi nyo ma-select, walang selection yung sa inyo, is i-manual type na lang po ninyo. Kasi hindi po lahat ng uh, phone is naka-auto naka na, naka-built in na yung ganitong na uh, proseso. So ngayon mga tol, is i-click lang natin siya. Tapos dito naman sa APN type, is dapat naka-default lang siya. Tapos sa APN protocol, is IPv4 slash IPv6. Same lang din dito sa APN roaming protocol. So, ayan. Tapos, dito naman sa bearer mga tol, is dapat ang nakalagay dito is LTE. Kung naka 4G or 5G ready lang yung cellphone nyo, is dapat LTE na yung piliin nyo. Pero kung naka 3G, 2G yung cellphone nyo, is dapat naka unspecified lang siya. So, naka 4G yung 4G, yung, 4G ready yung cellphone ko mga tol, is LTE yung isisilik ko. So, i-review lang natin mga tol. Yung name is dito, space 4G, space Google, space APN. Tapos, yung APN natin is internet.dito.ph. Tapos, sa username, Google, hashtag, server. Tapos, sa server natin is www.google.com. Ang authentication type is POP or CHAP. Tapos sa APN protocol, IPv4, IPv6 at same lang din sa IPing roaming, roaming protocol. So after natin ma-set up mga tol is i-click na natin ang done. Confirm. Ayan. Tapos i-select is natin yung bagong APN na ginawa natin. So bali mag restart yung connection. So after mag-restart ng connection mga tol is kailangan airplane mode lang natin siya ng 5 to 10 seconds. So, ayan, airplane mode. 5 to 10 seconds dapat mga tol para gumana talaga yung APN na ginawa natin. So, after ng 5 to 10 seconds mga tol is i-off na natin ang airplane mode. Ayan, so nag-restart yung ating signal ng dito sim. So, pag bumalik na yung uh, signal mga tol is punta tayo ng speed test para makompare natin yung ating speed test sa bagong APN So ayun mga tol. Ito na yung bagong APN na gamit natin mga tol, yung ginawa natin kanina. So ayan, start lang natin. So meron tayong ping ng 13ms and jitter of 16ms. So, kita nyo naman mga tol, sobrang lakas ng ating download. Umaangat talaga siya. Ayan. So, meron tayong download Mbps na 52.9 Mbps. So, sobrang laki mga tol. At sobrang nag-improve ng ating uh, data connection. Yung speed test natin mga tol, sobrang lumakas talaga siya. Tapos, sa ating upload naman mga tol, is meron tayong 28.9 Mbps. So, ayun mga tol, sobrang laki ng pinagbago ng ating data connection sa ating dito sa ating as download Mbps at upload Mbps, sobrang lumaki at tumaas talaga gamit yung APN na exclusive for dito SIM. So, yun lang mga tol. Comment down below kung lumakas din ba at gumana sa mga area nyo, sa mga cellphone nyo. And don't forget to like this video and click the subscribe button mga tol para ma-update kita sa aking susunod na video. And yun lang mga tol, God bless po sa ating lahat.